Annyeonghaseyo! Welcome to Usapang Hallyu, where we talk about our favorite K-dramas and Korean celebrities. I'm Ana Torres, editor of HallyuDrama.com. Hello, magandang gabi sa inyong lahat. I'm Hannah Petracher from HallyuDrama.com, your ultimate K-drama guide. Welcome mga ka-Hallyu, and it's Mhm. a Sunday night, so I'm sure marami sa atin ang nanonood ng mga K-dramas kapag weekend, kaya Yes. join us sa aming mga discussions tuwing weekends dito sa Usapang Hallyu tungkol sa mga favorite nating K-drama or yung mga pinapanood Yeah. natin ngayon. And ito na nga Mhm. ang pinapanood namin ngayon or katatapos lang namin, no? Itong Trauma Code on Mhm. Netflix. And hello sa nag-join sa stream. Hi! Si ano ba to? Si Si Rosel. Ay, Rosel. Oh, bakit oo. naging Rosie? Nagulat ako, naging Rosie. Si Rosel. Hi! Hi Mhm. sa Junior Geyser. Hello, hello, hello. Hello, Ayan, guys. natapos nyo na ba ang Trauma Code? I'm sure marami na nakatapos kasi it's so fast, yung Fast-paced. fast-paced, yes. And 8 Mm. episodes lang siya, so kayang-kaya nyong i-marathon yan kahit over Mhm. the weekend kung hindi nyo pa napapanood. And it's highly recommended dahil talagang Yeah. nag-enjoy kami sa panonood nito, and we will Mm. discuss further kung ano yung mga nagustuhan namin dito sa Trauma Code. Kaya kung hindi pa Mm. po kayo nakasubscribe, by the way, subscribe na kayo sa aming YouTube channel, and of course, follow us on social media para sa mga latest K-drama news, reviews, and Mhm. recommendations. Ayan. Hi! Mm. May, ano to? Okay. Nakakaloka. Oh no! Aw. Ano Grabe, 'yan? nakakainis nga yung mga ganyan, no? Mm. Ayan, well, nabasa lang namin kasi guys yung comment ni Rosel kung ba't siya nag-change ng profile name Mm. sa Facebook. And eh, talagang maraming mga ganyan ngayon, no? Oo. Sa internet, sa Kaya you even really need to be mobile. careful sa lahat ng mga information. Correct, correct. Oo, Mm. ayun. So, eto na nga, etong Trauma Code is based on a webtoon Mhm. na ang title is Trauma Center Golden Hour. And Mm. kaya Golden Hour kasi etong pinaka main bida dito na pinangungunahan of course ni Joo Ji-hoon Bihon, yeah. is naniniwala siya, 'di ba? Meron talagang golden hour sa Mhm. pag-rescue or pag-revive sa mga trauma Yes. patients. Oo, oo. Correct. So, bale Ate Mai, 'di ba, 8 episodes ito sa Yep. Netflix Mm. at kayang-kaya niyo 'tong upuan dahil sobrang fast-paced niya. As in, parang one episode bleeds to another. So, parang Right, kahit ikaw oo. parang, "Wait, saglit lang," kahit gusto mo nang matulog, eh, hindi ka makakatulog kasi ako nung pinanood ko siya gabi, tapos parang tumaas yung adrenaline ko while watching it, honestly. Kaya parang hindi rin ako makatulog kasi Oo. nga ang galing kahit yung mga ano, yung mga characters, yung pacing, lahat, alam mo yon sobrang bilis niya and I think sa ganitong klaseng pacing ng drama, kahit gawin pa nilang 10 episodes yon Mm, hindi mm. boring, eh. Kaya alam Tsaka ano ko may kasi, susunod na season siya, 'di ba? 'di Mm. ba, less than an hour per ep. Mm. So, Yes, oo. nagugulat ka na lang, tapos na. Oo, oo. Tapos na yun Mm. na yun. Mm, And ayun, mm. sabi ni Rosel, golden era din ni Joo Ji-hoon. Actually, Correct, ayun mm. yung pinag-uusapan namin ni Hannah kanina before we went on live. Mm. Na parang grabe, resurrected talaga ang Oo, career oo. ni Joo Ji-hoon from Mm. Netflix to Disney, back Correct. back to Netflix, 'di ba? Oo, oo. And lately parang sunod-sunod yung mga ni-review natin na dramas niya. Mm, mm. Oo. Nakakatawa si Rosel. Tawa ako dun sa sinuwero na raw ni Rosel ang kape para matapos na. Oo, Mm. kasi gugustuhin, tama si Hannah, gugustuhin mo talaga siyang tapusin, Mm. malaman kung ano yung next na mangyayari sa kanya. But of Mm. course, sa mga hindi pa, nakakapanood nitong Trauma Code, kuwentuhan mo sila Hannah about the basic plot nitong K-drama na 'to. Ayan. So, itong si Joo Ji-hoon is Baek Kang-hyuk. Bale, pinakabago siya na doctor dun sa trauma unit sa Hankook National University Hospital. Siyempre, dahil dun sa parang ugali niya, di ba, na very crass, kung sabihin na natin, yung very Mm. direct to the point, ganyan. Ganun siya ng klase ng doctor. Lahat ng mga doktor sa paligid niya, wary of him and does not really like him. Especially
Especially, alam nyo Mm. na, yung mga nasa directors, yung mga head of general surgery, yung director, ganyan. Pero, pinasok siya doon nung secretary ng National Ministry of Health kasi nga Mm. gusto nilang ma-establish yung trauma unit dun sa hospital na yon. And yun nga, marami kasing pera din na nilagay doon para ma-develop yung trauma unit, trauma center. Bale, Mm. alam mo yun, parang sa simula makikita mo na it's him against all the others kasi parang ayaw nila sa kanya and parang wala talagang dedicated na doctor doon sa trauma unit na yon. Para ang Yes. mayroong rotation lang siya. So ganun siya ng klase ng Mm. trauma unit and yun nga gustong mag-establish ng trauma center and because of his experience nilagay doon si Dr. Beck, si Ju Mm. Ji-hoon. So anong klaseng doctor si Dr. Beck? Well, basically napakagaling niya, okay? Para siyang si Sabu for me. Pero, alam mo yon, mas funny siya, mas foul mouth na klase ng doctor Oo, talaga. oo. At wala siyang paligoy-ligoy, ganon. And super funny kasi yung tawag niya doon sa may mga nickname siya doon sa mga na-encounter niya ng mga doctor. So, eto nga, Mm. speaking of the other doctors, yung sumunod sa kanya, yung naging protege niya is si Yang Jae-won played by Chu Yong-woo. So, siya yung pinakaunang fellow under Dr. Beck. Bakit siya pinili? Kasi ito yung medyo na-touch ako, 'di ba? Because Oo. you are always running. Parang nakita niya na mayroong heart itong si Dr. Yang Jae-won para tumulong talaga sa mga pasyente. Gano'n siya ng klase ng tao. Pero dahil sa una, colorectal surgery Oo. fellow siya. Ang tawag sa kanya, guys, sorry for the term, is anus. Oo. Talagang part of the body siya. So, until the end, well, hindi naman until the end, parang before the ending, talagang tawag sa kanya is yung term na yon parang, hey, anus, ganun, ganun yung tawag sa kanya. Nag-improve naman, Oo, naging number 1 naman ang tawag sa oo. kanya. Correct. Number 1, hindi pa rin talaga pangalan, eh, number 1. Oo, Pero oo. bumabalik-balik pa rin sa anus, eh. Correct, correct. Pero in the end naman, 'di ba, na-recognize din siya doon sa mga efforts niya. So, Oo. yun na nga siya. So, siya yung protege number 1. Yan, si Yang Jae-won. And ang super funny, kasi dahil bata pa nga siya, kulang pa siya sa experience. Kaya doon sa mga unang episodes, ang funny. Kasi may part na nag-rappel si Joo Ji-hoon, o 'di ba? Talagang Mm. sigaw siya ng sigaw tapos takot na takot siya sa helicopter rides. Eh yung helicopter rides na 'yon, yun yung pinaka ginagamit nila para mag-rescue ng mga tao at yun nga ma-save sila within the golden hour. Yan sa Mm, drama. mm. So ayan, yan yung second na character, si Yang Jae-won. And the third character is si Chon Jang-mi. Siya yung nurse with 5 years of experience dun sa trauma unit sa Hankook National University Hospital. At ang funny doon, di ba ang cute-cute niya? Ang tawag naman sa kanya, gangster. Gangster, oo. Actually, for sobrang astig niya. Alam mo yon, yung parang tipong alam niya talaga yung ginagawa niya. And then, kaya siya natawag na gangster. Dahil hindi pa niya kilala si Dr. Beck, si Joo Ji-hoon. So, first time niyang pumasok doon sa trauma unit, sa ICU unit na yon. Tapos Mm. pinipigilan niya. So, parang nagkaroon ng wrestling. Talagang nakipagbuno Oo, di dun ba? kay Dr. Beck kasi ayaw niya papasukin talaga dun sa Oo. ICU. Gano'n Di siya ba? gano'n siya Gangster. ka-gangster. And Oo, actually, oo. biruan namin ni Edrica, parang Mm-mm. siya yung tunay na number 1 kasi Yeah. parang Oo. sa kanya unang bumilib si Si Dr. Beck. Mm. Oo, Oo, 'di ba? oo, totoo. Kasi Parang alam niya talagang ginagawa niya. mas bumilib siya dito sa character na ito nung Mm-mm. una Oo. kaysa kay Dr. Yang. Dr. Kasi si Dr. Yang parang medyo yung parang pinupush niya pa. Oo. Kailangan daw niyang mahanap yung reason niya Yeah. kung bakit siya naging doktor. Parang ganon. Parang si Dr. Yang kasi, yung polar opposites din sila. Parang kung si Dr. Beck is, parang fearless Mm-mm. and very, kumbaga yung lahat ng natutunan niya on the field. Mm-mm. Parang very street smart, kumbaga. Oo. Na kind of doctor na talagang natutunan niya lahat through experience. Kahit hindi siya galing sa isang
reputable na school. School. Mm. Actually, parang pinagtatawanan pa nga yung school na pinanggalingan niya. Mm. Kumpara naman kay Dr. Yang, si Dr. Yang naman is, ano pa siya, parang on top of his class, 'di ba? Parang gano'n. Yes, And oo. actually pinag-aagawan siya. Oo, oo. Gustong-gusto siyang gawing protege nung parang head of surgery doon. Na colorectal din yung ano, yung Ayan, specialization. yang doktor Um, na yan. so Mm. parang si Dr. Yang matalino, Mm. may heart din, Yes, masasabi mong may oo. heart. Yun yung actually doon sila siguro magkaparehas, Mm. yung empathy sa ano, sa mga patients. Magkaiba lang sila ng style kasi si very tsundere si ano si Dr. Beck. Oo, Parang oo. hindi niya pinapakitang he cares, pero Mm, totoo mm. parang all he thinks about is yung kung paano i-save yung patient. Mm, mm. Ayun. Ayan. Ayan, i-acknowledge lang natin yung mga dumating, no? Hi, El! Si Ang tagal na natin Elle. hindi nakita si El dito. Kamusta? Ayun, kumusta? Kumusta? Ayan. Tapos na raw ni El mag-binge watch. Oh, 'di ba? Tapos si Russell naman, crush niya yung anesthesiologist. Ayan, speaking of the anesthesiologist, Oo, sobrang nag-aaral habang nasa gym, 'di ba? Ang galing-galing true. niya, si Dr. Park Gyong-won. Tapos ang galing niya kasi alam niya kung ano yung dapat niyang gawin agad kahit hindi niya sabihin. Tapos siguro alam mo yung people who recognize the talent of each other. Kasi Mhm. gusto niya talaga si Dr. Beck kapag siya yung magsa-surgery, itatanong lang niya na parang sino yung emergency surgery ba yan? Tapos pupunta na siya kagad kahit na dapat. Nag-aaral siya dahil malapit na din yung exams niya. And even the other anesthesiologist, nakita ko yung isang comment ni Rosel na pinaka-hate ko yung anesthesiologist na on the dot mag-log out. Tamad. Kasi nga, True. yun nga, siya yung pinapalitan ni Dr. Park. And alam mo yon, mali-mali pa yung call nitong tamad na anesthesiologist na to, muntik pa silang mawalan ng pasyente, 'di ba? Kaya ayun. Ang galing nga nito si Dr. Park, and ang funny kasi itong si Dr. Park kahit ginawa siyang anong tawag mo doon? Okay, ginawa siyang Spy? spy, yes. Oo. Pero kaya daw siya nag-spy kasi daw naniniwala talaga siya kay Dr. Beck kesa daw kumuha Iba ng naman. spy Iba ang talaga, oo. So, yun na yun, siya na mag-spy, 'di ba? At least mas maganda yung intentions niya, and tama naman. Oo. oo, yun siya. At gusto niya talagang mag-join doon sa trauma unit na yon. At siya lang yung tinawag na Dr. Park, kaya nakakatawa, 'di ba, si Dr. Young, parang bakit mo siya tinawag sa Bakit pangalan? bakit siya Dr. Park? Bakit ako Anus? Super funny. Super funny eh. Pero alam mo yung nakakatawa lang yung dynamics nila, yung chemistry din ni Joo Ji-hoon tsaka nitong si Soo Mm. Young-woo dito. Kasi Mm. alam mo yung sobrang sobrang baba ng tingin ni Dr. Beck dun sa protege Mm. niya. Oo, Na oo. sobra niyang dinadown pero at the same time, alam mo naman na tinitrain niya lang Oo, si oo. Dr. Yang. Yeah, Ayun. correct. Ayun, Ayan. napakabitin talaga sabi ni Lance. Oo, Yes. actually parang nag-research na rin ako, parang Mm. sabi kung maganda yung yung reception ng mga ng public dito sa Mm. season 1, hopefully Oo. magkakaroon ng season 2 pero hindi pa set in stone kasi parang wala pa namang ina-announce ang Netflix, of course. Mm. So hindi rin parang yung director parang sinabi niya na well parang nag-ready na rin ako if ever man ako rin yung Oo. kukunin, parang something like that. Oo. Maraming materyales. Alam mo 'yun, sobrang Oo. dami ng puwedeng materyales na gawin dito. Kasi ang nakakatawa dito, 2 beses nilang ginamit yung nalaglag doon sa Bukhansan, doon sa mountain, 'di ba? Pero Mm. kasi doon na-discuss yung golden hour talaga, 'di Mm. ba? So yung una nag-survive, yung pangalawa hindi maganda yung naging prognosis dahil ginamitan ng ambulansya. Hindi Parang siya oo. Mm. nai-transport through Yeah. helicopter. Yes. Oo, So oo. hindi nakaabot dun sa golden hour.
So, Correct, parang correct. yun nga yun, tama. It was important yung dalawang cases na yun para Mm. mapaliwanag ko ano yung significance nga ng golden hour. Yes, oo. Sana meron, sabi ni Lance, kasi ang tagal Yeah. ng kingdom. Isa pa nga yan sa pinag-usapan namin ni Hannah, ano ba? Nasaan na kingdom? Ano ba? 'Di ba? Tapusin parang alam mo 'yun, i-finalize na nila, sabihin nila magkakaroon ba o hindi, ganyan. Pero feeling ko sobrang busy kasi ni Ju Ji-hoon, charot, kaya hindi nakapag-shoot ng Grabe ano. nga si Ju Ji-hoon. O Mm, sabi mm. naman ni Elle, hindi raw siya makapili between Dr. Beck, Dr. Yang, and Dr. Park. All of the above. Gagaling kasi talaga Lahat nila, kasi sila oo. may kanya-kanyang Charms. charms, and Oo. basta kunyari si Dr. Beck, sobrang Mm. niyang narcissistic. Oo, oo. No, pero yung narcissist na nakakatawa lang. Kasi Correct. Alam mo yung magaling ako, alam ko, 'di ba, kaya ko 'tong oo. gawin, ganyan. Talagang Mm. very blunt, very frank siya na, "Hindi, Mm. ise-save ko 'yan, mase-save ko 'yan," Oo, ganyan. oo, oo. Na na ano na, bordering on ang yabang pero Yeah, nakakatawa lang din. Kasi oo. nase-save naman talaga niya, 'di Oo, ba? oo, correct, correct. And feeling ko kaya din gano'n dahil nga 'di ba napag-usapan na hindi pa natin name-mention na one of his experience was joining a group called Black Wings. 'Di Mhm. ba, na nag-ooperate sa mga conflict areas, and I think that really helped him doon sa mga situations na sobrang extreme. As in, doon sa first episode pa lang guys, parang Mm. bakit may mga sumasabog dito and all that, tapos nagmomotor siya. Akala niyo parang super, well, ano naman talaga, unbelievable siya. Pero I would Yes. like to think that there are doctors really in those areas, 'di ba? Merong totoo na mga Doctors Without Borders. And gano'n siya ng klase ng tao, 'di ba? So, kaya sobrang dun niya na-gain yung experience niya in treating all those kinds of cases na parang sa tingin ko impossible na for the others at magi-give up na. Pero siya Mhm. talaga ayaw niya mag-give up dun sa patient niya. Dun ako believe, eh, 'di ba? Kasi nga, 'di ba parang sabi niya kaya rin siya gano'n is because yung tatay niya, Mm. naging doktor siya because yung tatay niya, was a trauma patient, and Yeah, oo. hindi nag-survive. Kasi Mm. parang hindi umabot dun sa golden hour, hindi siya parang nagpalipat-lipat ng ospital, parang Oo, gano'n. oo, ganun nga siya. So, kaya siya naging yun yung motivation niya kung bakit siya naging doktor. Mm, And mm. actually habang pinapanood ko 'to, nasa isip ko is sa simula pa lang kung hindi mo talaga alam na from a webtoon 'to, Mm, parang mm. talagang, "Ano ba 'to?" Parang ang OA, Oo, oo, yung ganun nga siya, 'di ba, oo. yung sa simula pa lang yung Mm, nagmomotor si Ju Ji-hoon, may dalang oo, baril, yung oo. parang, gagawin niya lahat para makarating dun sa conflict area na sa Mm, ospital kung saan may conflict 'no, ay mm, Sudan ba yun? Um, mm. so parang may doktor ba talagang gagawa niyan? Yun yung nasa isip mo, eh. Mm, Um, mm. pero siyempre para ma-enjoy mo 'tong palabas na 'to talagang merong yung suspension of disbelief na parang Mhm, mhm. iisipin mo na lang na hoping ka na sana talaga may mga gano'n na doktor Yeah, who oo. will 'di ba, well, coming from the Mm, pandemic na ang daming, mm. pumanaw and all, Mm, parang mm. isipin mo, sana gano'n yung mga doktor 'no, Mm, gano'n lahat mm. ng doktor. Pero Mm, siyempre circumstances hindi naman lahat talaga, mm. mase-save parang gano'n. Parang, Mm, mm. ah, ang galing lang, galing lang Oo, nung palabas oo. na 'to. Kaya Mm, kaya siguro patok din siya, hindi lang naman sa ano, international. I think pumatok mm. din talaga sa Korea, 'di ba? Maganda yung reception dito sa palabas na 'to. Mm, Kasi yung mm. siguro nga yung parang nasanay din tayo na yung mga nami-meet natin, aminin natin talaga na meron naman talaga tayong mga nami-meet na mga doctors na Mm, yung parang feeling mo parang they lack empathy, or siguro mm. sa dami na rin ng mga pasyenteng Pasyente. dumaraan sa kanila, and with Mm, mm. mga ganong cases parang mahirap Mm, empathize. Pero ito kasing mm. sila Ju Ji-hoon dito talagang Mm. yung to the point na talagang sila yung magda-drive ng ambulansya. Correct, yung nagbigay ng dugo, yung gano'n. Siguro ate Oo. may ano din, alam mo dito mo mare-realize yung mga sacrifices that
some doctors, healthcare workers really had Yes. to Mm. make, kasi imagine niyo sa Korea na nga yan ha, na klase ng ospital. I mean, ano na yan, maganda na yung technology dyan and all that. Pero imagine mo dito sa Philippines, di ba? Parang ayaw, baka mapunta ako doon sa discussion ng healthcare. Hindi, Pero yun nga anyway, yun naman actually talaga parang yung reality, di ba? may Na, social mm, commentary naman eh. oo, Itong oo, palabas na 'to eh, na parang oo, kakayanin eh kung gugustuhin, 'di ba? mm, Yung mm, pinu-push nga rin, isa sa mga topics nila dito yung budget. mm, oo, Yung oo, budget for the trauma center. Parang correct, isa yun sa naging ano eh, sore spot nung mm, trabaho nila kasi parang mm, si Dr. Beck dito, ang galing-galing niya. But oo, on his own, even with his brilliant team, hindi mm, nila talaga masisave yung mga patients kung walang correct, financial support. Like, mm. especially yung helicopter na kailangan nila for Yeah, oo. transportation. Mm. 'Di ba? Parang kailangan pa, diyan lalabas yung politics of everything. Correct, So, 'di ba? Grabe yung politics na nandito, doon sa tipong yung sa budget, nagkaroon sila ng budget meeting, 'di ba? Tapos mm. sasabihin, binibintang sa kanila yung budget deficit na parang sila daw yung Oo. pinakamalaking budget deficit. Pero sabi ni Dr. Beck, bakit kami yung kukuha noong ano na yun, nung ano yun, ng problem na yun ng budget deficit when pinaghati-hatian naman ng lahat ng mga departments yung budget na dapat para sa trauma ko. Yeah. Tapos parang ako, wow, oo nga naman, 'di ba? Parang okay yung budget nandito, lahat tayo naghati, pero bakit sa amin yung sisi? Parang gano'n, ang galing. And itong director na 'to, sobrang ang sarap niyang kainisan, 'di ba? Siguro medyo Eto, oo, oo. Sa kanya siya lang siguro yung sa lahat sa kanila walang character development. Oo. Kasi yung ibang mga doctors, ang nagustuhan ko rin dito, parang dahil na-encounter nila si Dr. Beck, parang bumalik sa kanila yung purpose nila kung Mm. bakit sila naging doctor. Especially eto super nung una, Mm. nakakairita siya siguro sa mga first 4 episodes, 'di ba? Siya kasi galit na galit siya doon kay kay Dr. Beck dahil inagaw daw sa kanya si Dr. Yang, 'di ba, yung Mm. protege niya. Eto si Dr. Han Yurim. Pero ang nakakatuwa do'n na nung na-recognize niya yung importance ng trabaho na ginawa ni Dr. Beck, he learned to respect Dr. Beck, and super funny kasi parang nung nilagay siya in charge of the trauma unit, talagang, "I am Dr. Beck." Oo, parang ginawa niya talagang role model niya, Oo, parang gano'n. oo, oo. Uy, Super by funny. the way, hello pala kay Maika. Uy, ang saya naman, nandito yung mga friends natin, mga OG. Si Maika, si Lance, si Elle. Hello, Yes. hello. Mm, Sabi ni Maika, walang tapon dito sa Trauma Code. Ang yeah. gagaling. Tinutukan ko talaga 'to. Sana Mm. all ganitong klase mga doktor lalo na sa Oh, Philippines. are you referring to the Oo. pogi part or the passionate part? I would like to Puwede both? believe na marami ring passionate doctors dito despite the low pay, 'di ba? Yung pogi part, yun yung hindi ako masyadong sure. Kasi puro girls yung na-encounter ko na doctor. Ayun, sabi naman ni Lance, sad Mm, reality, ito yung sa part ng mm, budget ng healthcare, 'no. mm. Totoo naman talaga kapos ang budget para sa healthcare dito sa Pilipinas. Oo, Oo, yun ang mm, nakakalungkot. mm. Kapos ba talaga? Yun ang tanong, Ayun din yung tanong. or saan napupunta? Oo, Anyway, anyway. moving on. Eto, Mm, balik tayo sa trauma code. Yung na-mention mo kanina na doctor, I think isa yun sa mga 'di ba sa simula talagang mm. maiinis ka talaga sa Correct. kanya. Oo, oo. Si Visit Doktor na Han visit, Yurim. and yung pagka-villain niya dito talagang guys, villain talaga 'di ba? Oo, Yung oo. visit talaga siya, eh, yung manggigigil ka talaga, pero Mm. nung siya yung nangailangan ng, yung anak niya yung nangailangan ng tulong ni Dr. Beck, and Yeah, oo. nagawa ni Dr. Beck ang lahat para sa Mm, anak niya. mm. Actually nakaka-touch nga yung part na Mm. yung nasa ER pa lang yung anak niya, or Yeah, oo. nasa emergency pa, tapos parang Mm, nasa meeting sila lahat ng mga doctors, tapos parang mm, umalis bigla si Dr. Beck, tapos mm. pinipigilan niya, tapos Yeah, oo. akala niya hindi ise-save yung anak niya dahil may Oo, atraso siya. oo. Yung parang natatakot siya na hindi siya tutulungan ni Dr. Mm, Beck, mm, ganyan. mm. Parang na-touch ako dun sa scene na yun, tapos parang ano, wag mo parang
pinigilan siya, "Huwag mo pipigilan para papunta nga ako, isi-save ko nga yung anak mo, eh." Parang Correct, gano'n. correct. Parang mga 10 seconds din yun na kinakausap mo siya, puwedeng pababa na kayo sa Oo, elevator at 'di dun na ba? lang kayo nag-usap. Sana Medyo nandun na siya sa tabi ng anak mo, kinakausap mo pa, eh. oo, 'di ba? Sana mag-cameo si Dr. Kim, feeling ko ang ganda 'pag nasa Oo, ako isang rin. frame sila. Na-imagine ko Oo. yun, oo. Actually, 'di ba, yung nga pinag-usapan din namin ni Hana kanina, yung Mm. nakaka-miss yung Dr. Romantic, Mm, nakaka-miss yung mm. uy! Ate Ma'am Sandy, kumusta? Sands. Episode 1 pa lang ako, pero sige lang. Hindi ka namin isa-spoil, Ate Sandy. Hi kay Miss Mhm. Sandra Aguinaldo. Hello, hello. Hi, Ma'am Sands. Ayan, nanonood pala siya, episode 1 pa lang. Ay Mhm. naku, i-marathon mo na, Ate Sands. Kayang-kaya yan, Ma'am Sandra. Ay, mapupuyat. Baka hindi makapasok. Oo, bukas. Oo. Ayun. Kasi Enjoy. enjoy. Parang ano lang, yung ang light lang din niya kasi panoorin. Mm. Although, siyempre yung mga ano dun, yung may mga mabibigat na scenes na Mm. nakakaiyak din. Mm, Um, mm. um, yung isang patient na hindi pinalad 'no, Mm, mm. parang naalala mo yung mga nakaka-touch din na mga scenes sa hospital playlist. Yeah, oo. Nakaka-miss bigla yung mga ano, medical drama kasi Mm. I really can't help, parang eto si Lance, yung sana mag-cameo si Dr. Kim, yun din yung iniisip ko, Mm. eh, na parang what if mag-meet sila ni Dr. Kim Sabu tapos magkasama sila sa isang hospital kasi 'di ba ang gusto rin ni Kim Sabu is trauma center. Sa probinsya Mm. nga lang, 'di ba? Oo. Parehas Parehas sila. sila, Actually, talagang oo. maiisip mo talaga si Kim Sabo dito kay ano, Dr. Beck. Ano Mm. lang, pina-OA. Actually, sa Dr. Romantic naman, medyo OA na rin naman si Kim Sabo dun. Correct, Pero correct, oo. magaling na OA 'no, hindi yung Mm, mga mm. negative, yung positive na OA. Mm. Ito talaga pagka-OA talaga si Dr. Beck, and Mm. actually itong Trauma Code para silang mga ano ba yung ano niya, yung isang title niya, parang something superheroes or Heroes on Heroes on Call? Call, Heroes on Heroes on Call, Call, oo, Heroes gano'n on Call. siya, Kasi oo. totoo, para silang tignan mo yung ano Mm. pa nila, oh. Yung ganyan, 'di ba, parang Parang Avengers, parang Avengers, parang oo. susugod sa ano talaga, Mm. literal na sumusugod naman talaga sa mga Mm. pumupunta mismo dun sa Conflict dun sa conflict, dun sa pasyente, area, oo. 'Di ba oo. nung nagkaroon ng aksidente Mm, na may mm. nahulog na sasakyan dun Ay, sa grabe yun. tulay, yung multiple collision, Mm, talagang mm. nagpunta sila dun, sila yung um, Mm. ano yun, nag-responde dun sa mga pasyente. Mm, mm. Ayun, try niyong i-watch yung in Tagalog. Ah, talaga? Actually, nagulat ako Mm. nung ko lang nalaman na meron na palang Tagalog na audio, yung Mm. eto lang ba yung o meron na bang iba na Squid Game alam Korean ko. drama? Yeah, yeah, yeah. Oo, oo. Oo, kasi itong Trauma Code, nabigla na lang kami ni Edric, biglang pinost Mm. ata namin, ta's bakit biglang naging audio niya, naging Tagalog? Oo. Ano pala ang tawag dun sa Oo, oo. paano siya tinatawag? Anus pa rin, si Doctor Yang, gano'n? Hindi, Hindi may ko Tagalog. as Nakita in ko dun sa post ni Marian. as in yung Tagalog, Oo, yun yung ginamit oo. nila? Yung parang kapag ano, inihaw sa kanto, gano'n. Ganda raw ng chemistry nilang lahat, sabi nila. Oo, True, lalo totoo. na yung Holy Trinity ng trauma team. Oo, Mm, yung mm. tatlo, si Dr. Beck, Yang, and si Nurse. Oo. Si Gangster. Nakakatuwa 'no? Ang galing Actually niya, bilib ako sa kanya, promise. Parang alam niya lahat talaga ng gagawin niya, and ang nakakatuwa din dito, hindi lang magaling siya skills, pati sa people skills, 'di mm. ba? Dun siya magaling, eh. Oo. Kasi Mm. 'tsaka ang galing din niya mag-drive, nagda-drive Oo, siya ng oo. ambulansya. Kasi Pero ang naging driver daw siya. pinaka bumilib talaga kasi halos talagang ubusin na niya yung sarili niyang dugo Yeah, para correct. mabuhay yung pasyenteng inaalagaan nila. Grabe yun. Mm, mm. Ay, naku, Intense. talagang ang Mm, intense talaga din ng mga ano na, mga episode. Kaya ang bilis mm, niya, eh. So, mm. hoping tayo na may season 2 or maging multiple season siya kasi Mm. kayang-kaya, eh, 'di ba? Correct, correct. Yung mga Kahit 3. medical dramas naman gano'n, eh. And Mm, mm. specifically ito para kasi silang, yun nga, superheroes, Mm, heroes on call. So, mm. every
every episode puwedeng iba't ibang patient na Yeah, na mm. nire-rescue or what. Ayan. So, ayun guys, anong pinapanood niyo? Actually, parang ngayon yata, wala si Jenna. Si Mommy Jenna parang nasa Baekhyun Oo nga, with na Bench. oo, with Bench. Hello sa Mm. mga nanonood ng ng or nanonood ng Baekhyun with Bench. Ayan, the best day. Yarn. Mm. Inggit much. But anyway, sana next time 'no, makapanood din tayo diyan. But Mm. ang pinapanood namin ngayon, ano ba, yung kinakikiligan mo, Hana, na Loves ka gusto Love kong magwala Scout. nung Biyernes, kasi walang episode nung Biyernes. Gusto kong Bakit? maiyak dahil ano siya 'di ba, Solal, 'di ba, Lunar New Year. So nag-change programming sila, yung episode 9 pinalabas kagabi. Dapat 9 and 10 tapos Hmm. biglang, bakit walang episode 9? Inabangan ko Oh, sa Netflix. Eh di syempre para ako may sipangs issue whatever. Pero yon episode 9 kagabi. Dahil yung episode hahabol kami kasi nasa episode 2 pa lang ako diyan. Si Juji, sabi ni Ate Sandra, yes. Si Mm. Ju Hoon. So, gaya nga ng sabi namin, parang na-resurrect Mm. talagang na-resurrect ang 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 galing. career. And Mm. we're very happy kasi sobrang talented din Ju Ji-hoon. Sana naman, wala bang kukuha mag-fan meeting dito? Alam mo, feeling ko, lahat ng mga OG na mga kilala ko na K-drama fans, makikita ko doon, pag nag-fan meeting dito si Ju Ji-hoon, promise. Sa totoo lang, lahat ng mga friends ko na nasa forum, ganun. Noon. Baka naman. Oo. Ju Ah, Ji-hoon. So, sa sobrang mga busy daw. so Di nagpro makapag-fan mga meeting. producers diyan ng ng fan meeting. I'm Correct. sure ang mga fans diyan, maraming pambili ng tickets kasi yan Mm. yung mga Lumaki with Ju Ji-hoon. lumaki na. Hindi tumanda, lumaki. Nag-mature. Pag-mature with Ju Ji-hoon. Kasi dati siya lang yung prince natin, 'di ba? Yes, oo. So, Ta's we're ngayon siya very naging happy for doktor. him na Mm. tapos yung mga niya, yung mga projects niya talaga, Mm. iba-iba. So, Correct, parang oo. Hindi ka magsasawa dun sa mga pero characters. natawa ako dun I think si Rosel yung nagsabi kanina, Mm. yung magpalit ng stylist kasi parang medyo nako-confuse siya dun sa black suit. Kasi sa Love Your Enemy, Oo. ay meron siyang lagi siya naka-black suit dun, lagi siya Mm. naka-suit, oo. Mm. Tapos dito kasi dito naman sa Trauma Code Mm. pagka outside, 'pag hindi siya naka-lab doctor's coat, oo, Oo. naka-suit din siya. Oo nga. Oo nga 'no, nakakatawa yung kumain sila sa Chinese restaurant, 'no, Oo, naka-suit siya tsaka si Doctor Yang tapos biglang si Jiang Mi, ay okey, oo, ang ay cute, eh. kailangan pala kasi wala talaga siyang 'di ba, pagtingin niya dun sa closet niya puro Mm. mga lang, Colorful. puro mga jacket lang yung parang mga tracksuit lang yung 'Di mga ba? damit niya, wala Very siyang practical. pangporma. Samantalang yung dalawa, yung isa naka-Prada suit Correct. pa, tapos parang Oo. umalis din naman sila, hindi naman nila naubos yung food nila, Oo tapos nga, parang sayang. alam mo yung naiisip ko nung rumesponde sila dun sa emergency, dun Mm. sa trauma patient, parang, "Oh Mm. no, yung Prada suit niya maduduguan." Correct. Yun talaga yung isip ko. Ayun. Mm. Ayun. Ayun guys, kayo anong pinapanood niyo? Yun nga kami Love Scout. So next week pag-usapan natin yang Love Scout. Yeah. And ano ba? Tapos sobrang And the Stars Gossip, mhm. yun pa lang so far ang pinapanood namin. Mm. But kayo baka meron kayong pinapanood ngayon na You would naaaliw recommend? kayo at puwede niyong i-recommend sa'min. Sige, go ahead. Baka puwede nating isingit 'pag may time tayo. Oo nga. Ayun. Sobrang busy at alam mo Ate Mai, kasi nakakasingit din sa schedule ko, yung mga Japanese dramas na dati kong pinanood, pumapasok sa Netflix. So nakikita ko siya ulit kaya parang Oo nga, binabalikan ko siya, yung mga Galileo, Black Swindler. So yun siya. Napanood ko na siya dati pero gusto ko siya ulit Sabi panoorin. ni Ate Sands, ayan,
gusto kong ikampanya yung Red Sleeve kasi nasa Yeah. nasa Red Mm, Sleeve na siya. Ay, nasa Netflix na siya, tong Red mm. Sleeve. Actually, no, isa sa mga best dramas natin of, ano ba to, 2023? 2022? 23, 2023. Mm. Wala ba? Si Wala, Junho kasi. wala nang ano eh, pero kasi ang perfect ni Lee Junho dun sa character, dun sa Mm. King, yung bilang King dyan eh, no? So, Parang yes. 2022 nga ate, kasi 'di ba parang 2023 yung yung drama nila ni Yuna, yung King Dalan. King Eh, Dalan, bago oo. to The King Dalan, 'di ba, tong Red Sleeve. Tama ba? Yes. Oh, biglang nalito Oo, na ako. oo, oo. Oo. Actually, Mm. kung papipiliin ng Lee Junho drama, itong The Mm. Red Sleeve pa rin yung Mm. character niya dito sa The Red Sleeve pa rin yung best for me. Mm, mm. Oo. Hopefully, Yarn. we'll join sa drama review about Love Scout Yeah, L. next week. Next week. L, Yeah. balik na. Ayun, thank you so much, guys, for Mhm. joining us tonight. And of course, for K-drama news and reviews and recommendations, ayan, visit our website, halyodorama.com. Yeah, and you can follow us on X at Halyodrama, sa aming Instagram at Halyodrama, and we're also on TikTok at Halyodrama. And please share our YouTube channel sa inyong mga friends na mahilig sa K-dramas and K-drama actors and actresses para mas marami na tayo dito sa Usapang Hallyu. See you next week, guys. Anyong, Annyeong! ingat!